di mo sisigo ba't ganto? Ginaganapan ko lang na natural, tsaka inagapan ko na mautal. Nilawan sinugal, ginapang minahal. Katagalan natutunan ko rin tumagal, tsaka alam ko naman na inaabangan na sana tabangan yung papakawalan para di naabangan. Kaso nga lang pala pa naman ang alabang kinalakihan na galingan kaya nakasanayan ko makabuo na madiin. Di ko na malayo na palain narating matay ako na pailing. Mga naniwala di ko pwede biguin, di ko pwede pakitaan na bitin. Mga tingin na kalang busugin ko pa din kahit kabisado na kalitiin. Alam ko na may mata na nagbabantay kung paano ako sasablay, matyagang